Hello guys, it's Jandice Vlogs again. Pero ngayon, hindi tayo magluluto. Wala tayong recipe ngayon, kundi maghahalaman tayo. Isa sa mga hilig ko ay ang paghahalaman o magpagtatanim ng mga halaman. So, iba't ibang halaman yan. So, dadako muna tayo ngayon sa caladium. Tuturo ko sa inyo kung paano natin ito pararamihin ng mabilis. So, ito guys, isang puno lang to nung binili ko. Ngayon, naparami ko na siya. So, ayan. Ito, ayan, bagong tubo. So, may mga apat na naman ako na similya na pasibol siya. So, ayan, mga similya na yan. Ayan, ito. Ayan, pa isa-isa pa yan. Kasi, kailangan pa yan magbibigay ulit sila ng similya. So, ayan guys, ayan, tinanim ko lang yan isang peraso. So, ngayon, ayan, may tatlong puno na yan na panibagong similya. So, diba, mabilis. So, ayan. Isang tips ko pala sa inyo guys, kung gusto nyong magparami sa isang puno, ilagay nyo muna siya sa malaking vase or pot para, ayan, makapag-anak siya. So, ito, ayan, malalaki yan. Kasi dyan ako kumukuha ng similya. So, malaking pot sila nilalagay o tinatanim. So, ayan, nagbibigay sila ng madaming similya. At meron pa akong isang tip sa inyo kung paano, isa pang paraan paano magpasimilya. So, ayan guys, dadakoy tayo kung anong mga ihahanda natin para sa paglilipat ng ating halaman. So, ayan. Pot natin, small shovel, yan, at syempre hindi mawawala ang ating soil. So dyan guys, yan, kukuha tayo ng similya dyan para ililipat natin sa ating panibagong pot. So ayan, diba, napakaganda niya. Maganda siya sa ating bahay pang display. So, ayan. So, ito muna tayo. So, ito muna ang tatanggalin natin, guys. Ayan lang siya. Bubunutin lang natin. Ayan siya. At itong nasa gilid. So, nakakonekta dahan-dahan. Ayan. So, madami tayong magiging similya. So, ito guys, ituturo ko din sa inyo. Ito, pwede pa itong maging similya. So, ito, hahayaan natin yung dalawa para magbigay ulit ng panibagong similya. Dahil meron siyang madami anak, so bunutin natin siya. At yan, ganyan ang anak niya. Ito, so pwede natin itong putulin gamit ang ating scissors. Yan. Pwede dalawa, tatlo. Pwede rin natin siyang ibalik dito para dumami pa. O itong malaki, ilalagay natin dito para hindi pa rin magmukhang kawawa yung pot natin. So pwede natin itong ibalik dito para magbibigay siya ulit ng panibagong similya.
So ito dahil dalawa pa, hindi ko muna siya kukunan. So ito na yung mga nakuha natin guys. Alam nyo ba na ito pwede ko siyang maging similya ulit. So ito, puputulin ko siya dito. Kasi ito, pwede na itong individual na mabubuhay. Ito, itong similya na to. At ito naman, pwede ko na siyang hanggap, ikirhan mo siya ng ugat para mabuhay siya. So, ito guys, pwede kong maging similya ito. So yan. Ito. Ito, pwede kong gawing similya. Ituturo ko sa inyo kung paano ito gawin. So guys, simulan na natin ating pagtatanim. So ito, dalawa. Ito ko siya itatanim. First, lagyan natin ng soil. At ilalagay ang ating dalawang similya. Meron na siyang paos doon. Dito dahan-dahan natin lagyan ng soil. Dalawa. Ito na po yung isang tips ko para sa inyo kung paano natin mapadaling maparami ang ating caladium. Natatandaan nyo yung tinabi ko kaninang ugat? Ito, isa yon para maging similya. At ito yung mga ginawa ko. So, titingnan natin guys kung effective ba yung paraan. So, yan.
isang buwan na hindi ko siya binubuksan at eto na. Tada! So, diba? Madami na akong pamilya ulit. So, yan guys. Mga ugat lang yan siya. Na pinagkunan ko yung mga kaputol. So, huwag nyo itatapon yun. Pwede yung maging similya. Ayan. Ugat lang yan. Na nilagay ko sa isang plastic. Nilagyan ko ng soil. Binasa ko. At nilagay ko sa isang tabi. Tinali ko. Huwag mo siyang paarawan. Kung may araw man, so konti lang at hindi matagal, pwede yun. Ayan. Itatali mo siya. So, yan guys. O, diba? Yan ang isa kong paraan kung paano mapadami ng mabilis yung caladium ko. So, yan dahil hindi siya naarawan, so mabilis siyang magkaroon ng similya. Sisibol talaga siya. Ayan. Pwede ko na siyang itanim ulit sa ibang pot para dun na tuluyang lumaki. Ayan. O, diba? Isa yan sa sikreto ko. Ito naman, uugupitin ko yan. Iiwanan ko lang ng ilang ugat. At yung ugat na yon na natira, pwede ulit maging similya. So, iiwanan ko yan dyan. Ayan. So, ganun lang kabilis guys. Hindi mo na kailangang mamili ng mamili para magpadami ulit. Kayo na mismo ang magpadami. So, yan ibabalik ko muna dahil maliit pa siya. So, pwede ko pa yung palakihin dyan sa loob ng plastic dahil malamig. Ayan. Yung ugat. Yan, mga ugat na yan. Napakalaking tulong yan para magpadami ng caladium natin. So, akala nyo wala nang silbi yan. So, yan ang pinakasimilya guys. Ayan. Ugat lang siya pero hindi mo kalain. Diyan mo mapaparami yung caladium mo. So, yan. Gupitin mo. Ayan. At itatali mo siya ulit. Huwag nyo siyang buksan ng buksan or silipin ng silipin. Basta basa yung soil. Ayan. Ilagay nyo sa isang gilid. Yung naiinitan man pero hindi ganong kaaraw. Basta always siya malamig. Place doon sa sulok. So yan lang guys, isang tip ko. Ngayon itatanim ulit natin yung natuwa nating similya. Diba? Mabilis magparami. Ganun lang kadali. Gawin ko ng dalawa para mabilis. Maganda yung tubo. Make sure after natin ito tanim, kailangan nila ng water. So tutuligan natin yung sila. Lang yan sila lumaki at tumubo. Ilang araw lang malaki na yan. So, diba? At isa pang tips ko guys, dahil bago silang tanim, so lagay natin sila sa lugar na hindi masyadong maarawan. Yan. So, change muna na. Lagayan. So, yan. At huwag kalimutan. Pag-digil. At po natin sila nalipat. Sa panibagong pot.
Ang kalabi ng mga lupa ko. Ang bilis na ang basa. Ito yung kailangan natin ang sinilya kanina. So, meron pa ako sa loob. Naka-display na kasi maganda na yung mga dahon at tubo. So, sana guys may natutunan kayo sa aking tips sa paghahalaman. So, thank you guys ng marami. At sa laging suporta niyo sa akin, wash out Team Tigang Yo! O, diba? So, guys, bye-bye!